Ayan mga guys, welcome back. Ngayon po ay pupunta na po kami ngayon sa barangay Bungliw. And yes, you, bring it down you. Maganda po yung panahon. Thank you Lord. Ayan mga guys, nandito kami ngayon sa tinaguriang Black Beach of Northern Samar, the Magsaysay Beach of Lawang Northern Samar, at nandito yung aming bangkang di motor, the motorboat, yung pong aming sasakyan papunta po sa barangay Bungliw. At ayan mga guys, palapit na tayo. Yes, you, break it down you. Ayan, madami po kaming sakay dito. Papay Sani, hi! Ayan mga guys, yung sakay po dito ay mga team Magmara. Ayan mga guys, nandito yung aking mga kasama. Ayan ho, si Aileen nagpapandong para hindi maarawan yung kanyang chinchanso. At itong mga kasamahan ko dito, ayan sila Papay, sila Tatay, at lahat, yes. At ayan mga guys, humabol pa yung aking pamangkin si Jubog. Jubog! Baba Yuyu! Bim Bamboo! Tara Jubog! Hala na, kaya naman doon lababala. Sige Jubog! Jugurugurugurug! Ayan mga guys, humabol pa yung aking kapatid si Idmar at saka si Kuya Duyo. Shoutout sa inyo, mga Magmara din kayo eh. Grabe, ang ganda-ganda talaga ng Magsaysay Beach. Ang linaw-linaw ng dagat, mas malinaw pa sa future nyo. At ayan, mega love shoutout kay Kuya Nasar. Siya yung nagtitimon, nagtutukon. At ayan mga guys, paalis na kami dito sa Magsaysay Beach at papunta na kami sa barangay Bungliw. Mega love shoutout po sa lahat po ng aming mga kasamahan dito sa bangkang di motor. Yes, ito po yung aming mga daladalahin. Ayan, kompleto serikados, nandyan yung o-ring, yung uling, ayan, yung mga panakot, yung mga lasunas, sibuyas, bitsin at kung ano-ano, at nandyan din po yung balod. Ayan oh. At ayan mga guys, ang sabi nga dyan ng aking asawa, magtahob tayo ng ating mukha dahil sayang naman yung ating chinchanso. Ayan guys, may mga nitatakdo din kami mga iba pang sasakyan. At syempre ang ganda-ganda po ng kapaligiran, ang ganda-ganda po ng natatanaw natin. Ayan oh, yan po yung barangay Kalumutan, Lawang Northern Samar. Ang ganda-ganda po sa camera, grabe. Wow guys, ito po yung barangay Boring, bayan po ng Katubig Northern Samar. Ang ganda-ganda po guys. Wow, hanip ang view. Para kang nasa Palawan. Hindi yung Palawan na mayagudot ha. Ayan mga guys, doon po sa mga namimiss at hindi pa nakakabisita sa Northern Samar, ganito po kaganda ang aming probinsya. At ayan mga guys, nandito na po kami ngayon sa barangay Bungliw at nandito po yung kanilang pantalan. Yes, you, break it down you. At ayan oh. So, tayo po ay duduong na. Duduong talaga. At ayan mga guys, finally nandito na po kami ngayon sa barangay Bungliw, Lawang Northern Samar. At ayan, naghahawasan na po yung aking mga kasamahan. Naghahawasan talaga. At ayan, dahil sirit po yung aming sasakyan. At ito po yung sampa na pinaglulanan po ng baboy po at karabaw na aming gagamitin. Karabaw. Ng kalabaw po na gagamitin po sa handa.
Hindi nga po na yun. Kita nga rin mabuhay. Pwede pa naman. Di ka sa makabunar. Duhala na ako. Sikat ka na niyan, manalisil. Mana. Agi pa siguro ang bunay mo ko wala ka sunod arabunar. Duhala na ako. Kadang-kadang jadi. Wajah kada sayo. Ayan mga guys. Ito ay lang tamang basket. Tara. Tara, magwala na kat mo. Kaysa ramas maghakot. Hi! Mapay nga aga. Tumalog si nanay, mama, baba. Mapay nga aga. Madayon kami. Mapay nga aga. Ayan, mega love shoutout po sa mga nagraradag ng prutas. Ayun, no? Ayan guys, nandito na po tayo ngayon sa bahay po nila Aileen. At mega love shoutout po sa Orsolino family. Yes, you, bring it down you. Ayan, abangan ninyo sa part 2 ng ating kaganapan po dito kung ano po yung mga mangyayari. Yes, you. Thank you so much. Opo, bye.